crispy yung pancit na to. Tara, let's eat! Welcome to LuvLiNes. Na lang, ito yung carrots, baguio beans, squid ball saka fish ball. Ay, fish, yan, squid ball saka fish ball. Ito yung celery, cabbage, onion leek. Alright, for pancit bato. Yan, baguio beans. Yung onion leek. Onion leek. Onion leek. Pulang nasa hasa. Yes, halim. Baguio beans. Yan talagang no? Galit na galit pang siya. Oo. Wala siya. Si Boyan lang. Ano ba yun? Nagdadabog na. Sino ba yun Yan, ingredients ng pancit. Pancit bato at pancit bihon. Ito, pancit bato lang. Oyster sauce, toyo, yung pancit bicol or pancit bato, fish ball, saka squid ball, magic, bawang, sibuyas, at mga gulay cubes. Okay, nilagyan na ng olive oil. Okay lang. Okay, hati yung pancit bihon. Oyster sauce. Magic. Magic yan. Veggies. Ano ba ito? Repolyo. Paminta. Paminta? Paminta. Right, ito yung ating mga gulay pala. Carrots, cabbage, celery, baguio beans, onion leek. Ano pa pang nakalimutan ito?
Ayan, bawang sibuyas. At maghahalo na Nay. Ngayon na. Hango-hango. Huwag lahat. Huwag lahat. Ito yung pang-toppings later. Ops na? Ops na. Ops na. Kasi yun yung pang-toppings later. And, oops, mainit na tubig. Okay, next na yung Dahil, isado na yan. Pulo na yan. Tuso. Lagay na ang bato. Pancit bato. Pancit ng Bicol. Kulang sa tubig. Parang kulang ano. Kulang sa tubig. Hihigupin niya yung sabaw. Sisip-sipin. Kaya, dadagdagan na lang sa maya-maya. More water. More water para sa pancit bato. May sariling alat kasi yung bato natin. Pancit bato. Pancit Bicol. Maya mo na, anak. Tama na muna. Pork cubes. Pork cubes. Bilugin ko. Bilugin natin ang pork cubes. Ayan ba? Dagdagan ng toyo o kaya oyster sauce. Toyo at oyster sauce pinabigyan nyo. Depende sa mukha nila. Sariling alat na kasi yung lagyan ng konting olive oil. Isang kutsara ng para hindi sila matikit-tikit. Olive oil para pintang. Para may additional flavor. Oops! Additional flavor. Sesame oil. Sesame. Mucho. Sesame mucho. Sesame. Ito na to. Yung hangon sa bowl, tsaka yung pagkain natin. Alright. Para may dumating. Mix ko lang. Mix ko lang. Patay ang apoy. Patayin na ng apoy. And then, magsandok na. Sayang si Boy. Magsandok. Ay! Mabigat. Papatayin ko muna yung ready to serve. Ready to serve na eh. Ayan. Pancit Bicol. Bicol Pancit Bato. Dalawa sila. Ito pang maramihan. And ayan yung Pancit Bato. Lagyan ng kalamansi yung Pancit Bato. Scrambled egg, pang toppings. Ayaw niya mabaliktad. Ayun. Baliktarin. Baliktad. Mayos ka nga yan. In-arrange ko pa siya para magkasya. Kuha niya yung shape ng dalawa. Diniin-diin ko na nanay. Ito na. Ito na siya. And ilagay. Magkasama sila.
Oops! So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.